welcome back mga klapeting yan. Good morning sa inyo lahat. Bali kagising natin yan. Lata naman sa itsura yan. Bali yan napaganda ng umaga natin. Sobrang maliwanas na ng langit. Bali ngayong vlog natin, bali update natin yung praffle birds natin at saka kung paano ba sumali sa praffle natin yan. Bali tuturo ko din sa inyo kung ano yung mechanics yan. Kaya let's go. Yan mga kalapating, bali napaganda ng umaga natin. Yan. Bali tuturo ko sa inyo yung mechanics ngayon, kung paano sumali sa praffle natin. Siyempre magpapa-low fly muna tayo ng mga flyers natin sa loft. Ayan. And then dito sa kabila para masanay sila. Ayan. Bali 10 flyers ang pinapakawal natin ngayon. Ito isa yung blue bar. Ayan. Bali parandahin muna natin na paano makapag-viewing sila. Kaya sobrang ganda na ang panahon natin dito. Sampu sila. Gumala na silang 10. Doon na banda, tumonda. Bali pupunta na lang tayo dun sa young bird na ipaparaffle bird natin. Ayan, mga klapating. Okay, yan nga mga klapating. Bali pupunta muna tayo dito sa breeder cage natin. Kasi dito yung nakalagay yung pang raffle bird natin na blue bar mga klapating. Bali ito na yung paparaffle natin. Yung anak nila checker tsaka yung blue bar natin. Napansin nyo naman na sa mga parang vlog nasali ko sa vlog ko yung maliit na sila. And then ngayon bali malaki na. Ayan, bali syempre kumakain na, tumutuka na mga clothing. Bali wala bang 1 month and 3 days na yung edad. Isang blue bar, mga kalabating yan. Marunong na siyang lumipad, kumain. And then syempre hindi pa na natin itong viewing dahil na ito yung gagawin natin praffle bird sa vlog natin. Ayan. Bali ito na yung ibon na paparaffle bird natin na kalabating. Bali blue bar, siguro mukhang hen, ay mukhang cock pala ito mga klapating. Then simple lang yung mechanics natin mga klapating eh. Siyempre huwag kalimutang like mo na yung vlog video natin ngayon. And then kung gusto mong sumali, bali mag-comment ka na lang sa baba nito ng vlog ko yung pangalan mo, address mo. Ayan mga klapating. Pwede ring lagyan mo ng number mo mga klapating dahil nga yung mechanics natin, bali bubunot-bunot na lang ako ng number. Ayan, bali kunyari number 1 yung numero mo, tapos nabunot ko, bali yun lang mga klapating yung mechanics natin. Ayan. Isang kak mga klapating yan. Bali kaya kung gusto mong sumali, mag-subscribe ka na and sundin na yung mechanics mo na mag-comment lang sa baba and lagay yung pangalan mo tsaka address. Yan. Para mabigay na natin kung sino yung mananalo. Bali sa susunod na siguro linggo
paano ko sa inyo kung sino ba yung mananalo yan. Siyempre, magpa-vlog tayo kung tsaka bubunutin natin para ay manalo na ng praffle natin. Kaya na malaki na. Ayan. Kaya abay.